So today is November 7, 2020 at patuloy pa rin ang JFS Petals in Services sa pagsusurpresa. Ngayon ay dadako kami sa Barangay Alianza upang sorpresahin ang isang napakaswerteng lalaki na sinurpresa ng kanyang pinakamamahal na asawa sa kanyang espesyal na araw ngayon, which is his 32nd birthday. So ito ang mga packages natin na ipapakilala at ibibigay natin ngayon. So meron tayo ditong bubble balloon na may happy 32nd birthday. Meron din tayong red ribbon cake. At syempre meron tayong maliit na bilao ng pansit. Meron tayo ditong Ferrero Rocher. At syempre meron tayong ibibigay na regalo sa ating maswerteng lalaki ngayon na Bench Summer Vibes. At kasabay ng selebrasyon na ito ay isasabay na rin natin ang advance celebration ng kanyang mother-in-law na sasurpresahin din natin mamaya na meron ding red ribbon cake at bubble balloon na may nakalagay na happy birthday na binigay ni Ma'am Jael. Ang ating sasurpresahin ngayon ang kanyang pinakamamahal na asawa na si Sir Ariel Francisco. We don't just create but we captivate. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. And for our social media accounts, for our Instagram, Facebook, and YouTube, subscribe and click the notification bell na makikita nyo sa aming screen, which is JFS Petals in Services. So tara na't pumiyay na all the way from Barangay Alianza, San Fernando. Tawagan natin yung celebrant kasi medyo malabong kausap. Charot. Tinatawagan muna natin yung celebrant para makausap natin, makapunta natin siya dito kasi malayo daw yung bahay niya. Ayan. So, hindi pa nagra-ring. Ayan. Hindi pa nagra-ring, guys. Cannot connect. Okay? Hindi tayo makakonect. Tawagan natin ngayon ang pag-asa. Padating na ba ang bagyo? Okay, padating na si... Ayan, nag-ring na siya, guys. Super. Hello po. Hello, Sir Ariel? Ay, sir, nasaan po kayo? Nasaan po kamo, sir? Dahil po, kayo po si Sir Ariel, di ba po? Okay po. Sir, pwede pong magdigdi ka po sa araw ni Sir Jonel. Apo. Kasi po sir, may sasabihin lang po ako. Bali po may message lang po akong ano po sa imo. Regards. Kaya po. Sige po. Alat mga pirang minutes po. Sige po. Alat unta ka na lang sir. Salamat po. Salamat. So, tinawagan natin yung ating celebrant. So, tayo na ang gumawa ng paraan para makakausap ang ating celebrant. Wala na tayong kasabot. Napakalayo kasi ng biyahe natin, guys. 3 hours. So, medyo kailangan natin antayin ang ating celebrant. So, sana na siya. So, andito na tayo sa Alianza. And kailangan natin makita ang ating celebrant for today. So, andito na siya. Nakausap na natin siya. Saan ba si Sir? Hello, Sir Ariel. Hello, Sir. Good afternoon po. Ako si Angel. Bali, Sir, may pinadeliver kasi po sa amin yung asawa nyo. Si Ma'am Jael po. So, hindi ko alam po ano yung nasa box. Bali po, pagkita na lang po ako. Naka-address po kasi sa inyo. Kaya po namin kayo pinapunta dito kasi sabi daw ay malayo daw po yung ano. So, tingnan nyo po, Sir, muna. Nandun po kasi sa record. Bali po, hindi ko po baka ano lang naman. Saan po kayo, Sir? Nasa ano po sa Bagyo. Okay. Sir, bali, Sir, ito yung package po ni Ma'am na ano po. Kayo na lang po magbukas para po makita nyo po kung ano yung nasa loob. Okay na kayo, Sir? Wala naman po kayong arthritis? Wala naman po kayong nararamdaman? Kaya kung isa nag-aaral. Ako lang po yan, Sir. Ako lang po to. Sige, Sir, buksan nyo na po.
Mariel! Happy birthday po! Hindi man lang daya na kanina. Kala ko kung Hello, sir! Ako po si Angel from JFS Metals and Services. Ako po ay isang Love and Surprise Ambassadress. Bali po itong regalo na to po ay pinabibigay po sa inyo ng inyong pinakamamahal na asawa na si Ma'am Jael na nasa Qatar. Tama ba? Na nasa Qatar? Saan ba? Ay, Saudi! Saudi pala. Okay. So, nasan yung bubble balloon natin na regalo natin kay sir? Saan yung bubble balloon natin ibibigay natin kay sir? Ayan, sir. So, itong pansit, itong cake, at itong regalo po, sir, sa inyo ni Ma'am Jael, isa pong wallet from Mac Jim, yan po. At syempre, meron kayo, sir, na bubble balloon na may nakalagay na happy 32nd birthday. Para po yan lahat sa inyo. And 32nd, so 32 na kayo, sir. Ayan, sir. So, bago yan, meron po sanang message na gustong iparating sa inyo si Ma'am Jael. Ayan. So, pwedeng mo natin yung background natin. Ayan. To my loving husband, happy birthday to you. And may God continue to bless you. And may your heart be filled with happiness. Thank you for being a good father, loving and caring of our family, and especially to our kids. Thanks kasi ikaw yung tumayong ama at ina sa mga bata. Sensya na kung iniwan ko sa 4 na taon para lang makipagsapalaran sa ibang bansa. Siguro alam mo na ang dahilan kung bakit ganon ang nangyari. Wish ko sa'yo now na birthday mo, bawasan mo lang ang pagkasiloso kasi yan ang dahilan kung bakit tayo nag-aaway. Sana masaya ka kahit expensive surprise ko sa'yo. Miss you a lot and I love you so much, Agum ko. I love you and moi. Take care always and God bless. So ito pong message na to. Ayan, naka-video call ba si ma'am? Ayan, naka-video call. Ayan, so pinapabigay po to sa inyo ni ma'am. Para daw po sa inyo itong Ferrero Rocher. Ito pong regalo ni ma'am na may bench. Ito pong cake. And syempre sir, meron din po kaming advance gift para po sa inyong mother-in-law ba? Mother niyo po, na advance birthday. So since wala po si ma'am, pinabibigay lang po namin na yung bubble balloon at may fresh flower bouquet na may money na worth 1,500. At syempre meron din pong regalo si mami na bag. So kayo na lang po siguro sir ang bahalang magbigay niyan mamaya kasi po wala pa po siya. At ito pong mga message kayo na lang din po ang magbigay sa kanya. Ito pong message na to is from Jael din po at syempre sa isang anak ni ma'am na si Ma'am Arlene. Kayo na lang po ang bahalang magbigay po niyan. Okay, so sir, ano pong gusto niyong sabihin na message po para kay ma'am? Ayan, naka-video call. Ano pong gusto niyo sabihin? Harap kayo dito, sir. Pero okay lang po ba kayo? Hawakan niyo to, sir, na isang regalo ni ma'am. Ayan, ito pa. Para ba to kay sir? Para ba to kay sir? Ayan. Ito pa, sir, hawakan niyo. Uy, tiyan na yun. Hawakan niyo muna to, sir. Ayan. Ano, sir, ang gusto niyong sabihin kay ma'am? ay salamaton. Salamat. Sir, di ka parang ngirit. Di mo ba siya? So, ano pong gusto niyo sabihin, sir? Thank you sa pa-surprise ta. Dahil ko mo talaga na inaasahan. Sabi ko, kumano Jumay, na may naghahanap. Siguro na ako naghahanap sa kapatid ko mamistado. Yung pala dahil nga, ka-video call ko, dahil yung gaano, dahil yung Siyempre, sir, surprise. Kala ko nasabihin niya. Ayun, maraming salamat na ingat ka pirmi dyan. Dahil magparapuyat kayo YouTube. Isang I love you naman dyan, sir. Aram niya na yan, I love you. Ay! Sir, totoo ba? Isang Iyo. pakis naman dyan. Flying kiss naman kay ma'am. Oo, yan na. Ayan, Natapon mo sir. na yan. So, yan. Meron tayo ditong food. At syempre, ibablow nyo na yung kanyang red ribbon cake. Asan yung cake ni sir? Ito ba yun yung malaki? So, ayan everyone. So, andito pa rin kami sa labas kung saan ibablow ni sir ang kanyang birthday cake na red ribbon. So, bago yan, kakantahan muna natin si sir ng happy birthday. So, sabay kayo dito ha, mga bata. Sabay kayo. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dahil nag-go Cindy. Happy birthday. Mayo. Day to you. Ikaw daw sir magsindi. Sa'yo mo man yan na kandila. Ba talaga magpapara sa garyo? Ayan. Hindi nagsisindi, masyadong mainit. Masyadong mahangin. Mahangin kasi, ayan. Happy birthday to you. Ayan sir. Bago nyo to i-blow, ano pong wish nyo ngayon? Sana mahali ng COVID. Yan lang ba? Oo. Yan lang, okay. So blow mo na sir ang candle mo. sipon. Ay,
Ayan, everyone, our birthday boy for today na si Sir Ariel Francisco, all the way from Barangay Alianza, Camarines Sur, na sinorpresa ng kanyang asawa na naka-video call. Hello, ma'am. So again, we are from the JFS Petals and Services. We don't just create, but we captivate. Sobrang saya ni Sir, para nakaano ata. So isang